Magandang gabi, hindi good morning ngayon kasi gabi na dito. Good evening mga kaibigan. Andi sana ako magba-vlog today or tonight. Kaya lang sila Kai na sinorpresa ako. At ito, nag-uwi siya ng malaking box. Ay apo, nakadagdag san. Kat, anya ngay. Tiar maramid ko pay, kanayawit nan. Baki di ata nabagkat mi pay. Iso nga, titignan natin ito mga kaibigan kung ano itong malaking box na inuwi nila Kai. At kahit ako hiningal sa pagbuhat, ay po, ata nila Kai ni. Hey, good morning, good evening, good afternoon, wherever you happen to be. Hope you're having a great day. So I got a chance to get the vlogger, an early Christmas present. So I guess she's gonna show it off. I think it'll be better for her to see all your likes and thank yous and all of that stuff. So we'll see what's happening. Yung itsura ko. Ayan. Ayan, nakikita nyo? Mamaya. All right, here we go. Look. Unboxing the big box. Wait, this one straight up. Oh my God, there you go. Ta-da! Still just a box. Pasensya na kayo mga kaibigan, nakapadyamas ako. Nakapadyamas ako maghapon ngayon. I'm a lazy day today. I feel so lazy day. There you go. Almost there mga kaibigan. Mag-model muna ako dito. Model na nakapadyamas. Okay, just wait. We have to set it down so we put the feet on it. Ay. Ay. Go. Kinaya mga kaibigan. Just lay it down first. Just lay it down. You gotta put the feet on it. Yeah. Pajamas day. I'm on in my pajamas all day. Nakapajamas ako maghapon mga kaibigan. Ako'y tinatamad ngayong araw na ito. Paa. Ang paa.
magkasya yung TV na ito, 75-inch na TV, sa aming entertainment center. Kasi, yan yung entertainment center namin. Yan. Hindi magkasya. Yung TV na yan is, I think 50 or 45. Kasi yung 55, pinadala na namin sa Pilipinas. Kaya nandoon, nagagamit na nila. Nanonood na sila ng Netflix. Halos maghapon na yata sila magdamag nanonood ng Netflix sa Pimilapel. Oh, so you don't have to screw, huh? Guide. What is this for? Wires. Alright. We need to put the plug now so we can. Where did I put that thing? Oh, it's behind me. Nasisiraan na ako dito ng pait mga kaibigan. Maghapon akong walang kausap. Kaya ngayon na-hyper ako. Let's Zumba. Dapat pala nagsumba ako ngayon, Kaya lang I feel so lazy today. Very lazy woman. Natatakot akong lumapit sa video. Yung itsura ko, haggard na haggard, mga kaibigan. Very haggard. Ay, apo. Ang hirap ng walang kasama na yung kagaya ngayon, ang bigat nitong binuhat-buhat namin nila. Vlog to pero nakikita ko sa mga ibang vlogger kasi pag nag-unbox sila na may nagbigay sa kanila ng mga box, mga gift, binibidyo nila para mayroon silang content, di ba? Ganon. Kaya ko content ko rin to. Kaya po. Mamaya ko na Alright, let's do this. May sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. What? I can't do it. Oh my God. Kinaya mga kaibigan. A little bit more in this. There. Oh my goodness. Kinaya mga kaibigan. Ano ba yan? Kakaya naman itong itsura ko. Very haggard. Come on over, watch a movie. Come on over mga kaibigan, let's watch TV. Kasi ayan, malaki na yung TV natin. Yung isa naming TV, yung 55, pinadala na namin sa Pilipinas. Ano ba naman yung itsura ko? I'm sorry. Pinadala namin sa Pilipinas.
Ngayon nagagamit na nila doon sa bahay. Kaya tuwang-tuwa naman sila. Tuwing tatawag ako doon nanonood sila ng mga movie. Bumili kami ng 65-inch kahapon, kaya lang hindi namin na-notice na yung TV binili namin is 110 voltage. 110 voltage. Ang voltage dito saka sa Pilipinas, di ba, 200. Kaya binalik namin at ito na lang ang pinalit namin, yung 75-inch. Yan. Maduling-duling na tayo mga kaibigan. Ikikip ko rin tong mga ito kasi sa pangbalot din na pag nag-move na kami, pangbalot din dito sa TV para nandito rin yung mga original takip niya, yung mga binalot sa TV. Pati yung mga box niya, yung mga gamit niya sa loob. Tinatabi talaga namin, tinatago namin para pag nag-move uli kami sa ibang bansa o sa ibang lugar, nandoon lahat yung mga original niya. Right, but you didn't turn it on yet. Oh, do I have to turn it on? You're first. Go first. Use your remote. Alright, it's plugged in. We need the remote. Nagmura kasi ang mga TV dito mga kaibigan. Naka-promo ang mga TV. Kaya kaya nakabili kami ng ganyan. Gusto pa nga nila kaya sana bibili pa ng 65 para ito ipadala sa Pilipinas. Sa bahay yung bahay ko yung bahay namin sa probinsya. Kaya lang, sabi ko, next time na lang uli. Hinay-hinay. Nanghihinayan kasi siya kasi nga naka-promo, naka-sale. Sabi ko, magkakaroon pa yan. Magkakaroon pa yan ng mga sale, di ba? Ngayon, sindihan natin mga kaibigan. It's my honor to turn it on. Oh, yung mga picture namin natakpan na doon. Oh. There! Did you see it mga kaibigan? Naka-on na. I think it's on. Hello and welcome. Please download the SmartThings app on your mobile to start TV setup. Ano daw? You may press the right button to set up the TV with the TV remote. The accessibility function is available when you press and hold the mute button. Ano raw uli? Ignorante. Maramdam bakla ka pindutin na baka mapindot ka pa sa baling ang pindutin dito yung madadalan. Nilakay. Karindomon Said you need an app. Tani ni nagiti kaibigan tayo ni gurura na nagbuyan. You said it's easier with the app. Kat katungtungan na di computer ka check na amo. Ay, naku. Pasensya na si kaibigan niya today. It's very haggard.
look haggard, I mean to say. Hindi ko inaasahan na mag-vlog kasi ako ngayon. This is Samsung 75-inch Smart TV. Buti na lang yung TV smart, ano? Kasi talagang ignorante ako eh. O sige mga kaibigan na, hanggang sa muli. Have a good evening. Love you all. Mwah.